Alright guys, so ito na nga yung pinakahihintay natin, yung sound check natin sa ating Sandy speaker na inspired. Ayan. So before natin i-sound check to guys, may sasabihin nila ako tungkol sa pagbuo nitong Sandy speaker. Kasi maraming nagko-comment guys na, ay hindi naman yan totoong Sandy speaker na design kasi iba yung ganito, ganyan, yung placement ng speaker, etc. So again guys, yung paggawa ko nito is yung concept lang niya ni Sandy speaker, yung ginaya ko guys, 'di ba? Kasi ang totoong talagang itsura ni Sandy speaker is unang-una wala siyang takip dito guys. Wala siyang takip dito. Okay? Kasi yung speaker niya is located sa ilalim ng dito bandang dito. So kita yung cone, hindi magnet. Tapos wala siyang takip guys. Okay, sarado siya. So ang ginawa ko kasi parang MCB yung loob niya. Kasi yung na-worry lang kasi ako guys, kapag ipasok ko na yung mid-high dyan, baka masagi ko yung cone, baka mapunit. So, madisgrasya pa. So, ang sadya ko lang talaga dito is yung concept lang ni Sandy speaker na mapasok ko yung dalawang mid-high natin dyan para isang bitbitan lang. So, practical siya sa akin guys. Gawa nga nang nagpaparent tayo. Kaya nga para tipid tayo sa space at saka hindi na maraming buhatan. So isang buhatan lang, karga mo na yung tatlo. Okay, yung sub at saka yung dalawang mid-high. So yung totally lang talaga, yung concept lang talaga ni Sandy speaker yung ginaya natin guys. Hindi yung kabuuhan talaga. Okay, so yun lang guys sa mga nag-comment doon na mali-mali daw yung design ko. Oh, accept ko yun guys. Talagang sinadya ko yung design niya na ibahin talaga guys. Okay, so yun lang. At least para klaro. Okay, so magsa-sound check na tayo na itong subwoofer. At the same time, dahan-dahan natin ipasok yung mid-high. Bata yung talagang i-expose talaga natin sa sound check dito guys is yung subwoofer na Sandy speaker inspired. Alright. Okay guys, so sound check na tayo at pasensya na guys kung dito lang tayo sa semi-outdoor lang. Ayan, so hindi talaga sa outdoor yung open area guys kasi wala tayong space. Nasa subdivision tayo so wala tayong area na pag soundcheckan na malawak na area. So pagpasensyahan nyo lang guys kung hindi ko matodo yung full potential talaga ng ating mga speakers. Baka dalawin tayo ni Kapitan tayo. Baka patay tayo dyan. Okay, so tamang-tamang volume lang guys. At least marinig lang natin yung quality na tunog ng ating mga speakers. So unahin natin si mid-high. Ayan, tapos dahan-dahan natin ipasok si sub or depende na lang bali salita na lang or depende. So yung music natin na gagamitin guys, pagpasensya nyo na ako kung yung mga music natin is paulit-ulit lang kasi mga copyright talaga guys. Gusto ko sana yung mga love song or any kind of music pero talagang nagka-copyright. So paulit-ulit lang yung mga music na gagamitin natin. So and isa pa, pasensya na guys kung medyo maingay yung background natin kasi merong renovate ng bahay. So yung mga tools na naririnig nyo, pagpasensyahan nyo na guys, wala talaga tayong panahon na or area na pagsasoundcheckan na malawak at saka wala talagang ingay. Okay, so at least man lang guys marinig nyo kahit paano, kahit mga 1 to 2 minutes lang guys. Alright, so let's go. And okay guys, so gumamit kayo ng headset guys para mas marinig nyo yung detalye ng tunog ng mga speakers natin. Alright. Pasok natin yung sub. Tanggalin natin yung mid-high guys. Yan, yung mid-high lang yung tumutunog ngayon.
Okay, yung sub naman. Okay, pasok natin yung mid-high. Alright guys, so I think pasensya na talaga guys kasi meron kasing ano guys, tawag nito, nagtatrabaho online, kapitbahay. Hindi ako nakapagpaalam but okay, kahit mga ilang seconds pa guys, pwede pa siguro. So hindi ko talaga ikakat tong video guys, wala to, hindi to nakakat. So tuloy-tuloy tayo. Okay, palitan na lang natin ng ibang song guys, yung Macarena ni DJ Christian Naive pa rin. Are you ready? Okay, tanggalin natin yung mid-high, sub lang iiwan natin. Try to test once. Okay, tanggalin natin yung sub. Pasok natin yung sub guys. Yan, sub lang yung tumutunog guys. Okay guys, so I think enough lang muna yun. Gusto ko sana talaga outdoor talaga guys. Huwag pasensya nyo lang guys, at least narinig nyo kahit konti lang guys. So again, thank you guys sa inyong pakikinig kahit na medyo bitin talaga. I think bitin talaga guys. Okay, so pakita ko lang yung settings natin dito sa ating processor, mixer at saka amplifier po. Okay. Okay guys, so sa mixer natin, bale yung mid-high natin is yung master volume, syempre naka unity gain. Okay, tapos yung sa dito guys, hanggang dyan lang, hanggang I think mga less than ilang dB ba yan. Yan, mga hanggang dyan lang. Tapos yung sub natin, mga hanggang dito lang yun, no? Ayan, hanggang dun lang guys. Tapos naka 12 o'clock yung master volume ng aux. Tapos naka 9 o'clock lang yung ating dito sa channel na guys. Okay, tapos eto sa ating crossover, ayan, I think naka 1 o'clock yung master volume ng crossover natin, left and right. Tapos naka-set ako ng 140 Hz and then naka 0 dB yung low output natin. So same lang din sa kabila guys. Tapos sa ating amplifier, sa sub natin is CA7 Trident, naka 3 o'clock lang siya. Then sa mid-high natin naka 1 o'clock lang siya guys. Okay, so bali 4 ohms load per channel. Ito 8 ohms per channel lang. Okay, so I think guys, ayun. Ay nga pala yung sa equalizer, naka flat lang. Wala akong ginalaw guys. Sound check lang naman tayo. Okay.
Okay guys, so yun lang muna yung ating sound check sa ating dalawang Sandy speaker at 4 na mid-high natin. So again guys hindi to talagang totoong design ni Sandy speaker kasi ibang-iba yung design ng subwoofer niya. Bali yung talagang concept lang talaga or yung pamaraan ng pagbuo ng box ni Sandy speaker, yung para mapasok ko lang dyan yung mid-high, and the same time iniba ko yung position ng speaker niya nasa loob na. Hindi siya nasa ilalim kasi baka masagi ko kapag pinasok ko yung dalawang mid-high sa ilalim. Okay, so I think sana maintindihan nyo guys kung bakit naiba yung design nitong ating subwoofer box ni Sandy speaker. Alright, so till next sound check mga Call of Duty Legends sounds. Alright.